Kining park gym, SWAT gym park. Basta ay Tyra? Mimimi ka? O katsura rin burak mo. Ay, sobra ka loko ah. Bakit? Ikaw namang kayo na nga doon. Bakit? Sangga kayo ah. Sangga ka to. Samahan mo. Matsura ka ng burak. Matsura ka ng kasi talaga. Lo ka rin yung party ni? SWAT park. Uy, nanano ka kilo ko. Bakit? Mimimi ka? Awa. Pumangamatis ka burak. Talan mo yung buntok. Party na. Higit na. Misabi mong katawa sa trigo. Ay, Tyra! Baka ba nagsaya basura? Ay, saan ko basura? Teka, drum kayo eh. Paano yun? Kung di mabate, dapat kaya kayo tandem. At ikaw kawangis, kaya hindi ka best. Ay, tandem. Kawangis may kaya kang gulong ng best. Ayan. Ay, Diyos ko, ano pa yung kalungo ko? Doon ko kang bagya. Ladies and gentlemen, from GMA7 Anime, Taguro Brothers. Taguro Brothers. May kasing gulot. Ayun, naman kang mas kawangis eh. Ako? Alvin din nga anak, di ba? Paborito din. Dino? Kaya ka gumulot. Ito kailangan kawangis na eh. Pabila kang atlo, marami yan. Ladies and gentlemen, Shrek. Ulit ka. Masyado na ako makasrek kaya. Kawangis mo niya, bes. Kaya rin mo makatas kagamat o bitis. 1, 2, 3, King Kong Part 1. Kaya din mas kawangis. Sino? Oo. Kaya. Nalagyan ka Part 1? King Kong Part 1. Okay. King Kong Part 2. Tingin mo naman pala. Kaya lang ko, papumila ba sini? Kaya. Gumulok ka. O ni King Kong pumidrugs yan. 1, 2, 3. King Kong 3D. Saan ko lang, may gulo ko pag... May gulo ko keke. Gumamit. Paligtahan namin. O di ka biasa gumamit lang, Ben. Sige, maguluhin. Yan. Next year, biasa lang gumamit makanyan. Living Mariah Carey. Chicken curry. Okay na ako singer. Kaya ako singer. Nano ka? Bold Star. Hoy! Puri mo sabihin na nga, Bold Star ka. Kaya katamong nga pag-igang singer. Bakit singer? Singer citizen. Ay, kaya ako pumayo na yun, man. Bakit? Lawin mo na yan. Matuwa akong dili. Lawin mo kung katawan kay katawan niya. Nano? Lawin mo. Pa man meron ba't mabangnas na ko nga. Bola, inabi makanya kakatawan, natatanggapin pa ang kaya ka. At nakasakit, bito ka, bugo. Inalo ka. Kaya pimakanyang ko katawan mo. Makaporma din ko. Sige, kung lang ka, ninunong matiki ka ta. Ika. Murit. Healthy yan, yun ang may katawan. Muna ang mati. Bakit? Mabubulok na kawularan na kapapayang ko pa. Baka nano kong bulok. Bakit? Makaporma. Nano mga gana ko. Ulat. Iulat pinana na ako buri. Baka yung kilig-kilig kasi sa. Pisap yung tala rin pamangan. Tingay ka na ka ng Sige. Sige. Ulam tamo. Ulam. Social. Ulam muna ako. Lengua. Roast beef. Blue Marlin. Blue Marlin. Kaya anak ka? Blue Marlin. Maligit na nga manuan mo. Balo ko yung Marlin. Matuwanin. Blue Marlin. Ulit. Personal. Ulit. Pastel na lang ako, pastel. Sabulin, alak pang ulam, diba? Ulitin tayo yan, diba? Oo, inulit. Gilume kasi. Lengua. Sipo egg. Kare-kare. Balo ko ni Kaya ka. Ganya. Biringi. Bes! Ulam! Yung ulam itang biringi. Bakla. Bes! May ulaman. Nasiyang po tabi na natin ulam. Makatayapin yung fast food. Bugo. Bes, kung di na ulam, balitan tayo. Social, kaldareta. Kaldaretang aso. Ali, pwede ini takay. Kaldaretang bugalas. Chinelas tamo. Chinelas. Yak itong kini. Sige ako. Okay, go. Chinelas. Halika tayo. Ulam. Ati ka lakad. Ulam. Danggit. Mayaman na siya. Mayaman na. Pag social, Pink salmon. Pink salmon. Violet salmon. Nakita mo ng violet salmon. Ano lang makanta.
Inano ka? ito kakune, baka mamamanulada kami. Wala ka ba ba yung sapon? Ulit! Sige, inano ka? Ala! Makababad yung ubi. Ulit na tayo. Danggit. Danggit, next na ka na din. Pink salmon. Big salmon. Okay, inano ka lang. Sige, yellow salmon. Ano ba yellow? Inano kami, white and yellow submarine. Ulit. Ulam. Danggit. Pink salmon. Broccoli. Ayo, Ini naman broccoli ka. Ulam, di ba? Ini naman Kaya ko ulam ang Kaya bakla, ini naman broccoli. Nani? Broccoli. Ay, Kapampangan, broccoli. Bakanta. Ka naman, ulam ma. Nano mong ulam? Nagtitir, sopas. Sopas. Bilugin kayo, sopas. Wala nang food Bakla, so, Nanay mo, sa boka. sopas. Bang, ating pangati, ating mata. Di sopas ka rin yung pangati mo rin. O, di mga ditanan. Bulaklak. Bulaklak. O, sige. Oo. Sige, bulaklak, mayakit. Bulaklak tayo. Ako. okay. Ako, Dama de Noche. Kay ko, kalachuchi. Rose. Bulaklak meat. Balik. Balik kayo. Ulit tayo. Taco, 11 Rossi 12. Wow. Nanulat ito. Yako, orchids. Siyempre, pangbansang bulaklak. Mabang luya. Wow. Kamya. Sa Pagati National Flower. Sa Inano ka? Pagita. Kaya kasaling kayo, kaya kasaling sa pagitan, nung wala yung kamya gilid. Wow. Ay, tamo, ilang-ilang lang ito. Paano na? Ulit. Ulit. Very common na lang ako. Bonggabilya. Yako, waling-waling. Waling-waling. Okay, bulaklak kalabasa. Bulaklak yan. Healthy yan. Ika. Kaya liwaya. Nani kaya? Chicharon bulaklak. Chinelas. Chinelas. Chinelas tayo. Sige. Yung mga tatakyan na. Ako, Parisian. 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 Ay, kaya ka kay, Malaysian. Rusty Lopez. Russell Lopez. Rakpe ka sa Shelia. Nanya. Hermes slipper. Hermes. Ay, like ka. Ini Rambo. Sige, Rambo ko. Dapat sana kaya kay Rambo eh. Uli malabol ka. Sige, palitan tayo. Ano ka? Branda ni Chinelas sa mga ragul, Payless. Payless. Prada. Quick chow. Quick sound. So, hindi Payless. Pasit ka ito. Wala ko pizza o chinelas. Huwag kayo Payless. Payless! Sino sa mga chinelas? O alas ang ganun. Pero pag sinabi na akin, hindi malakas. Ulit. Louis Vuitton. Yako, very common pero social, Havaianas. Ay, wow. Sige, itang pang Pilipino na talaga. Nano? Beach walk. Beach walk. Ay, sa Shelia, ito mamahalin na Ito lang. mas pang Pilipino yung kaya ka. Nanya. Suecos. Bakyan eh. Ay, ano naman kotsi? Kano naman sakit? Akakit na yung ulikin bani. Ano yung sakit? Kano sakit? Nanya ko si chinelas ini. Rambo, ika, no ka rin kakakit? Banyo. Ika kay hotel, kapaparehas. Kano sakit? Doon tayo sa mga sasakyan. Sangyan. Mercedes-Benz. BMW. Ay, Mitsubishi. Wow. Ano? Rakal. Arakan. Sige. Bakal pala. Ika na kaya. Yung sa akin, Toyota. Toyota. Yes, very common. Chevrolet. Ikaw? Jaguar. Ayun, bongga. Papang na rin. Ika ano akal ka? Iya. Kulit-kulit. Pambaryo. Di ba? Sige. Yako, ano pa? Crosswind. Audi. Audi. Ikaw? Mountain bike worth 1,100,000 pesos. Ayan, din ba kanya rin ito ang choice mo? Kuliglig ka kanong. Dapat kanina. Kariton.
Napangwang basura. Napangwang basura. Marito. Sakyan, yung premisa yan. O, sakyan. Sabihin na naman yan. Sige na. Lalakot ang pang sakit. Ay, sakit. Uli. Ay, sakyan. O, yung sakyan. Sakit. Yung sa akin yung Honda Civic. Honda City. Yan ko, Honda Jazz. Oy, kamatado ang jazz. Ako, Hyundai. Hyundai. O, basta. Yan ko. Ike ka, traktora. Sa Lunes, maragul ka. Kanyan. Traktor ako. Ti. Urong yung truck. Okay. Ating pang last. Detang babasahin. Mamasahin. Ay, babasahin. Magasin. Magasin. Jaryo. Ako itang beka sexing Jaryo. Bulgar. Yako at Time Magazine. Ay, mayaman. Social po. Manila Bulletin. Tik. Ating pang Kaya wala kang aswang. May bulletin. Serex. Huwag di matatiktik. Tik. May balik tik. Lumawi ka ba ako? Sige. Magasin tao. Magazine. Babasahin. Kabasahin. Wala akong palo, di ba? Babasahin. Cosmopolitan. Parenting. Parenting. Ika. New peoples. New peoples? Exactly. New peoples is for the new people. Dapat kaya ka old peoples. O di, new old people. Ika, kira niyang parahin, no people. Lay down. Babasahin ang imal. Mo babasa ka, mapaho ka. Yes, no people. Mapaho ka pag yung mesine. Wala ka no people ka. Pisyon ka. Bugong. Ay, saglit. Pwede Ay, may palakpakan naman siya. Si Pata, muli ko lang aming malapitan ding miyembro na ng SWAT team. Let's go. Si Pata. Yako kumisatikin na ako. Let's go. Let it go. Alam ko mama ko na yapi na ini. Tumapit ka. Yes. And of course, ayan, the return of the comeback, the complete cast of the Pink Elephant. Palakpakan naman. Dali ni. Pinatay hindi kumanda din mag-chicken. Kaya pala may narula katawan. Muret ka ini. Panos pinggan. Kaya pala may ilis na katawan. Bakla. Laika. Paano mo talaga riniti ng boss Jeff o yan? Para. O yan, no? Bata mangluko. Panyapon mo pa tamagdino ka. Bagay Ang mo. sabon. Kahit pagmulmul mo yung tandaan ni. Mas bagay kaya kayong down ni. Potang kagising mo, panimo mo. Bakit? Nakangkasya sa lupa. Loko giwa na yung tabla. Ano talaya kaki? Awa. Ano yan kakitala? Oh, yan. Ay, wow. Ano mapogi Ay, best kayo ni Buri kayo ng long table. Ating house kayo long table rin. Ating house kanini, ating house ng Last Supper. Sabi. Bakit mo? Ano yung Judas ka rin? Uy, ni Udas, oh. Kasi hindi pa ibara pa, so... Hoy, kita kayo. Welcome po sa inyo. Matatuwing yung beso. Ay, akuri ko rin mo rin niya. Bumbay. Ay, pwede pa 5-6 ka to? Lupa yung Bumbay, oh. Pwede ka makita ng dibigay ko ko. Lupa yung Bumbay, oh. Matino siya. Ali, istuya mo yan. Makanya ng grupo, makanya. Basta picture lang. Masanting, oh. Kaya masanting, oh. Okay. Makilatas ko. Ayan. Hindi talaga yung awal ng grupo. Talagang hindi wala yung nabubulok sa hindi nabubulok talaga. Sakto pa mo chat ilulan. Correct. Kasi di nakatawan nga ni. Oo. Hindi kaya masabi niya pang katao. Bakit? Ano baga kayo ulam na kalma na yung ulam niyo? Ay, hindi mas ating itsura niyo. Bakit? Ini. Nakatawag sa inyo yung mundo. Ini mas ating itsura niyo. At saka yung may Eh. matibes. Na, Tubig ang lupa yung matibes. Ay, hindi mas ating itsura. Bago yung kagat ko sa dito. ay, pogi ka na hindi kayo. Ay, ini, oh, ini, makaping. Yan, makaping. Kayo, nakakita rin po rin mo. Yan, pogi yan. Kasi Cesarian. Pogi happy. Pero ala na yung kabina ko, kapuriyabal, bigot, balbas. Tsaka po iyapin totoo. Dangin na daw. Ini, makaping kayo, ini. Yan, oh. Like kapagi kayo. Oo, di ba? Sa lalaki. Kuya, ano sa kasakali pa pamilya yung bakit talaga yung pilinan mo? Marakal ka kanan. Para ka ka na. Wala bakit? Iya ka sa ganun.
Garabyado ka. Pero ang pilinan mo, yakong papaangkin ka. Ay, ayaw kita. Tapos ay nita. Ang sabi, mo ita, butangi pinili mo, magastos. Bakit? Mawakang kanyo kay si. Pero nung ako katuki, talagang ngayon magastos. Bakit? Kamawang kanyo, Nan. magkira ka mo. Ay, ba? Tulig mo rin bibis mo. Tirik mo rin mata mo. Ay, ba? Ano kung kagilan mo? Gawa ko na. At tupay. At ilang pang SSS ako pag-ibig di ma'am. Hindi sa'yo cellphone o kaya coach. Ay, Sige, kaya. kung nagkakabos na, seryoso ko tang, di sa akin cellphone. Siyempre. Magsikap ka. Kasama ka mo. Puta na ita naman. Magsikap ka. Salay ka. Yung pula kasi bakla. Hindi ka mo. Ayan, Ay, kabong kay Rapol ka, DBS. Yan ang ating grand rapper. Lurisero. Polo. Ay, Solo. Susunod siya. Paano yung kasunod na? Na ano? Polo ita. Gutierrez, I love Gutierrez. Paano kayo ano yan? Gege ka na yun. Polo ita, yung isanto. Na Polo Santo. Kasi saan, mahalan na din eh. Polo Sport, papanglula rin. Yan yung mga grand raffle natin. At tapos welcome tayo ng madam. Ay, ating din kamag-anak na na. Ay, wow. Tatsuka Kenny. Ay, wow. Friend na love. Friend. Diba? So, friend ko na lang rin yan. Ayan. Kung isa ka makipag-friend ka rin mag-ablen ni Yachi, malinis sa datang. Dapat ikaw nung inis ka mamay ka makipag-friend. Napalagay mo ka lang. Kamarina, naman magkakilay ka. Wala niya. Maglagay ang marina. Napalagay na kaya kamarinat ka. Pinakman ba na? Marinat kang marinat. Kita maglukas malan ngayon, hindi nung marahal din ang kaya kata. Tingnan mo na kaya katamo na. Kung nakakakit yung pamibay. Wala ka. Huwag kami bilang bumagyo, Kenny. Hindi ulam ang shoe, nagbablog siya. Bakit mo na yung mata na yung bagyo? Kaya kit. Bakit? Makapiyak. Ayan. Sige. At wala ka. Minipya ka matong membro. Pya ka matong membro. Ay, ito. Kaliwain ni Maksa namin. Pero. Wala rin pila na ko pong banwa. Espero. Uy, never sabihin, ulahan na ko. Yasa ka? Ala ka pang dinalan. Gusto ko. Puta na ita na. Nakabanwa, sir. Hindi kayo po Sabuli, best! Sabuli! 46 na yung sir. Oh, 1973 ko, 46 ko. Sir, karano mong may bulo. Ay, mamili ba dito? Una. Siyempre, wala sa biyane ka. Mabel! Di ba pa? Bakit kayo pila na ko pong banwa? Lalong bang 40? Kasi edad ka 40? Sige. At sunod mo naman kaya kang hood ko eh. Palagyan pati. Di ba? Palakpakan tayo kung okay. Kasunod ko. ayos ka mo, okay? Kaya ano? Ay, madam. Ay, madam. Madam, hey madam, hello po. Ay, uliting madam, ka-colorful na Madam, bakla ko po. Bakit? LGBT color yan Oo, yan. Ay, tsaka best kinikiling mo, sir. Sir, lupa ko pong callboy Angeles. Yan. At yung kalupay ang may viral, itang Nino? taga-Amerika ya. Mag-viral yan naman. Nino? Vlogger yan. Kalupa ni boss. Pero Pilipino pero siyempre. Balbos na. Kalupa ni. Ay, kulokoy! Uy, kulokoy. Buriking. Ang bansang kulokoy. Kalupa mi. Ay, pero yung uso natin yung kalwangis. Nino. Walang pek-pek yan. Nino. Kaya ka bulbul. Loka, magaling lang mga ding makalim. Kanyan? Bakit? Marami pang kalbo ng din. Siyempre, tututin eh, kung mapapalo yung dila, talagang bigote pa, mangin yung dila. Saka yun, nadidinan daw, talagang didinan yun, spray niya, bata, masyas, bata, anong madam? Yung may kakanyan na ako, may ka-experience na ako makanya. Agli, nabuli mo sabihin, may high-experience na katibo. Di makanya. Nabuli mo sabihin, kaya anak ka. Diyos ko, panahin mo ko magkwento. Kwento na ka mo? Itin yan, kay Balibag. Ngayon, ito Victoria City. Seryoso yan. Sige. Seryoso, makiramdam tapo. Abang makiramdam tapo, sige, luklok ka. Makiramdam Sige, tapo. seryoso yan. Sige, magkwento ka. Single yan. Ngayon, Agli, Tino Agli, siyempre, patamaan, mangutang kami. Single yan, tricycle. halila Okay, single. sige, okay. Ngayon, tino ko na kay harap ko. Kaya, para
Isa tuki ka ako, ano. Ulit ka po, siyempre natural, di niya bang makanya niya ako tuki. Oo. Inutel na ako. No, kay Kobe Hotel. Nung ata punta, tutun ko kayo tumo. Angeles Lodge. Angeles Lounge? Lounge. Kasi Angeles Lounge. Lodge yan. Lodge. L-O-D-G-E. Lodge. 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 Okay. Kaya bang yan, siyempre mga dilo na kami. Ay, experience ko din, ditang makanya. Minuna akong mayayari, nagsakam ko bigdaki na suko. Oh my God! O tapos, Kaya ba kanya, damdaman ko na yung Manday shower. At